ang doon tua, totoo matiyan, tadi pa naman na. Oh, piun na ito ka kabangan ako. Hawa tiniiyan. Ay naman. Wow, mampaciyo mat, kung kanyo ko. Kapatiyang siya, mat kamukhay eh. Kung matakin, ko, kaba, lang kwah. Oh, kaya pi kwah, nanay pi. Tua, tanbang yung iyan at hawa chung pei. Tantok to. Balik pi kwah, sa kum kata. Nang laban batay. Tanba, tata, tadi natin tua to na. To, kanya, yung kata ka ba pi kwah. Dapat na natin. Saipan!